Nag-face up dyan anak na. Karuba ti karkarupa na ala. Sige na sa uwan nga di ba? Karuba na tayo nakaanak ka. Ay hapo pa kawanan. Kakabsat kang gagayam na imbag nga bigat dahil ito man ni Maestro, yung Maestro Kelbong. Tatagaro ituloy tayo yung second part iti makon ko na tayo nga dati pagkakatawaan man na nagiti Ilocano. Ay nakat nabuya yung first part na nya makunayo ka di. Oh, di bakit nakalalak? Hindi nagsasakit ti tiyan nyo nga nagkatawa dita. Oh. Okay, tatagarod, syempre pakita kanya dito yung second part iti pag lakan nagiti Ilocano. Apo kunayon sa nababati lakan ti Ilocano niya. Paiso. One. Sige. Syempre disclaimer lang nagiting pictures ladawan nga nakita kito yung Facebook at naalak lang iti may isang Facebook page nga tinagan na kat basta kami Ilocano. Ayan, disclaimer lang po yan ha. Pagkakatawaan lang po. No, dapat makita yung something weird dita ay kat ikatawa yung latamatan niya. Okay, garod, sige. So, rogyanan tayo garod kan syempre namampay kablaawan dagiti kakabsat kang gagayam tayo nakapag-subscriben. Lang kayo pa nakapag-subscribe, inyagar teramidon nyo, ag-subscribe kayon. I-like yung mutan data tapos i-share yung dito yung video niya, hanyong liplipatan. Apo i-share yung madataragsak yung tapno amin tayo kat maragsakan kan syempre mabangaran ti barbarokong tayo ay naagahasam ta mabangaran. Okay garod, sige dati garodan tayo garbuyan dati second part iti pagalakan nagiti Ilocano. This is Maestro Kelbong. Ay daytoy no Ilocano ka amom daytoy no nakusel kano ta inapoy ket ikan asin tirabaw ti kalob ti kaldero. Kano maluto kan kaadwan kat karusan dati inapoy sakbay nga aggao. Among kita nyo yung picture gamit. Ayan ko nanay ahapong ko di. Nargaam ti kwat kam ta asin na di tarabaw ti kwat akab ti kaldero ko na. Santo, may kanti krus nga talaga. Nirami ko dahil di ubi nga pay nga tagalutok di balay. Gasap tagalutok. Tingin na po eh. Tapasaray ka. Ay kanangin nga makusel di lutok ngayon na po. Hindi so nga amok dahil. Okay, next. Kakabsat nga pada nga nagurat. Surwan dakman no kasano mangibaga tay gayem nga ang lit. Gayem nga daang lit na. Atay saan mo mapagura. Saan mo tagay bagay niya? Excuse me. What's your soap? Bath soap? Smells like lemon. Si kayo niya kasano di bagay no dati ang lit na di kaabay yu, di friend yu, tap nga mapagura, guraan na ka, anak nga guraan nga kasano mo ibaga nga nasaya at tap nga syempre masadaksan akrik nana niya. Next. Nagado nagpipintas dito yung FB tata, puro pakawan mo nagtipay sumamaday ta. Face up gawin. Nagpipintas mang magamin ti di ba no face up nga application ita ti mobile phone tayo kat talaga nga papintasan na kauras akmat damot nakit na pakmagikan niya talaga wow. Napintas magagpaiso. Okay. Oh. Do not block the get. I like that. Very simple pero talagang nababasa siya, di ba? No, basa ang daytan nga ikat mawata mo nga amo dapat nga saraan da tagit ka dayta pagnaan. Naapay mo gamin nga dapat lang parking mo dita sangot tigit amo na lagarod nga pagnaanan mino pagtuan paglabasan tilugan. Wow, dagiti pang manginom. Nya nga ta naga na dato nga klase ti puon ti kayo. Wanang mayan na kita. Amuda kita ni mamartak amuda dayta. Next, nubapan kayo makisalsala. Anya paborito yung music. Shock, Faithful Love. Ay uso-uso kami idi kabanbanwagan tayo. Kabanbanwagan.
Amin nagiting man manong ko hindi ka mapandapay makisalsala dumayo dati another nga barangay tap na makisala da lang at kinapot sa balad mo ti nagnagan dan nagigay kasala da nga bambalasang o jayin nga gi-start iti aram-aram kasi mo tayo kwami jayan mi idi ang ko lang na try dito tahanan gamin nga managruwar idi kabanbanwaga kay kababataan ko man okay. Dati mo digay medyo nag-trending yung Facebook na mapanak kumaag puros papaya inikandamot senyal na. Kagla ng kastoy. Ay, apo aya. Nag-face up jay anak na karuba ti karkarupa na ala. Sige na sa ugon nyo digay ba? Karuba na tayo nakaanak ka. Ay, apo pa ka. Oh, kastoy gayam timayat nga bambantay taltalon sigurado ang butong nagitabilit. Oray si kaasa may kantisilo na dahil kita no lumabas ka siguro talagang sumunggar ka mo ang tumaray ka mo. Apay nga tanga no aguni jay aluti iti bagata nga adda sumangpot nga kwarta agpay sukad di. Aman nagi aluti ka no every 6 PM mapandangay kwa mapandangay apanda ikis nga DJ daga. Nataman ti pagungat ni nanang ko ide. Di kay pa amutag kararag ko na ni nanang ko ide. Kay pa amutag ka ni apong nga bakit ide. Di ka pa amutag kararag. Bagpay di alutiit. Kaya natin kumararag di banda alas 6 mapanijay kwa na ide. Sugayem diyag pay sugayem di alutiit. Apandangay umagdup ijayan ti daga every 6 PM kita nyo. Obserbaran nyo dagita nga alutiit si dita balbalayo. Ano paiso? Wow. Free taste sige man tryo. Tryo man tiag free taste dita. Tadi magkabibaw dita nga sungo yung na dingan. Pakawan naman. Eto last na yata to. Anya ka diti kasayaatan nga oras ti panagdigo sakbay aron marka wenno inton malum na sumangpad ka. Ang pagdigdigosan ay na apo problema nan di niya mapanagdigos. At kasayaatan na, syempre, tibigat before kang da trabaho. Balin ka nga agdigos, syempre agdigos ka nga talaga before kang sumuli sa trabaho, di ba? Ang tulo sumangpot ka, ang ginanakabasit nung ka mapasma ko nanda, o sa kanto agdigos sa tirabi basta nakaina na nasaya. At kanang kung mapasbasan yung ulo kong tirabi ta, agsakitak mo kasi dyan, yung mo lang idaduma. Pandabasaan di ulo lang nga, basta siya, kung gana dito lang, i-shower ko nga talaga. Beauty regimen. Alam garudan, sige. Kasi lang garudan, syempre, na-share ko magbasit kanya yun dahil yung pagkakatawaan tayo, kakabsat ng gagayam. Ala garod niya garod, dahil tanda jay video, nabuya yumutan, dahil second part na, akat amo nga grabe man ang alok yung padak niya. Ay mataya gagal alok kada bubuya kay kat mataya nga galok dito ay na po kaninya ti kaya yo garod no dati man makita yung kakaibang ladawan dito Facebook nga intayo i-react when no dagiti ibagbagi ti tao i-send yo lang apo dito i-comment yo takitaan tayo ta sa tayo garami diti reaction video man nya tano syempre good vibes lang tatanga panawang adati pandemya akat so kasi garudan agyaman akmanan dagiti nagsipag buya iti daytoy nga video kan sapay lang kumata na salon at tayo latam amin di tano nyaman tayan tayo. Okay? So nyo liplipatan, i-like you, subscribe kayo, you hit that notification bell tap no ma-update kayo mat iti maduma-duma pay nga vlogs kan videos nga aramidan tayo in the future. Okay? No kayo apo tagpa shout out, ako i-shout kwayo latam mo tan i-comment yung tanti comment section sa akon to i-shout out para yung next nga vlog tayo. Okay? Kasi garudan agyaman ak aming kakabsat kang gagayam dahil timanan ni Manong yo kan Maestro yo nga ni Maestro Kelbong. I'll see you again on my next vlog. This is Maestro Kelbong.